The Monster! Good morning, boss! Good morning! Ikaw ang kauna-unahan kong bisita sa aking bahay, boss. Good morning po sa'yo. Salamat sa iyong walang sawang pagbisita sa akin, boss sa The Monster. Kumusta tayo, boss? Pauchi, good morning po. Good morning po. Good morning po pa. Ang aking bunso nandyan. Good morning din, anak. How are you? Kumusta kayo dyan, anak? Shout out sa iyo, host. Shout out din sa iyo, boss. The Monster. Kumusta po, sir? Medyo late ng aking LS kasi nagtrabaho muna. Hello po, kuya. Host, good morning po. Good morning sa iyo, Nicey Smaller. Salamat sa iyong tamsak. Sige po, magantabay po tayo ng ating mga kasamahan. Ang aking anak ay nandyan din, nananatiling nanonood sa kanyang papa. Busy lang, host. Sige po, mamaya pag may mga bisita tayong marami, bisitahin nyo rin po sila. Silip muna, work pa kasi okay lang po, Madam Nicey ba? Nicey Smaller, sige po, walang problema. Pag may pagkakataon ka, silip-silip ka po sa akin. Hanggang mamaya naman po akong mga 11. Basta nandito lang ako. Boss Alfred, good morning sa'yo. Shout out sa mga nandito, sabi ni Boss Alfred Lumbo. Salamat sa iyo, Boss Alfred, sa iyong pagbisita. Okay, stay home po tayo, sabi ni Ma'am Nicey. Nicey Smaller. Namingwit ako mamaya, kuya host. O sige, mamingwit ka mamaya. Hanggang mamaya pa naman ako. Late lang ako nag-start kasi nga inuna ko muna yung trabaho, baka tayo ay mapagalitan ng ating amo. Nagtrabaho muna, tapos saka tayo ngayon medyo okay na, nakadalawa naman akong sasakyan. Kahit papano, at mamaya maluwag na tayo, maghahatid lang po ako ng pagkain ng ating mga boss, tapos ayun, okay na. April 16 ngayon mga guys, no? At ako'y araw-araw ako'y nag fill up ng ating time in sa aming boss, dahil ako'y sinugod na naman dito kanina. Sige lang po, tayo magmahalan dyan sa aking bahay, dahil ang aking bahay ay punong-puno ng pagmamahal, lalong-lalo na sa aking mga bisita. At welcome po kayo sa aking bahay. Ayan, sige po.
Dali lang po, kukuha lang po ako ng tubig. Ayan. Tubig. Dito napakaraming tubig sa amin. Sige lang po, tayo ay mag-aantay pa ng ating mga kasamahan dahil ang ating mga kasamahan siguro ay mga tulog pa magpasa hanggang ngayon. Standby lang, busy lang si Miss Nicey Smaller. Pinagpapawin ako, kaliligo ko lang kasi mainit dito sa amin. Dito sa aking pwesto. Ayan po, salamat sa 4 na milyong aking panood sa aking bahay. Maraming salamat po. Ma'am Leticia, ayan Ma'am Leticia, good morning po. Tamsakdan host. Hello Manoy, maray na aga tabi. Manay Leticia, salamat sa imong pagbisita sa Kuyang Harong. Hello host, shout out, sabi ni Iti Ruiz Vlog, magandang umaga sa iyo Iti Ruiz. Hello host, sabi ng ito si Madam, good morning Madam sa iyong pagbisita sa aking bahay, naway ikay okay at laging maayos at ang iyong dalawang kids, hello sa kanila, at ang iyong may bahay na ang iyong hari ng tahanan na si DJ Ingwa, kumusta po sa inyong tahanan? Ma'am Leticia, the monster, ikay
hinahanap ni Ma'am Leticia. Nandyan si The Monster, nag-BG-BG lang yan. Pasyalan nyo na po sila. Excuse me po. Salamat sa inyong bisita sa aking bahay. Ayan. Salamat host. Hello po sa lahat. Ayan, walang problema. Walang anuman sa inyo, Ma'am Els Ingwa. Hello daw po sa lahat, sabi ng ating bisitang si Els Ingwa at si Donald's Vlog main ko. Yan ang main ni Els Ingwa. Kung didikit kayo, doon kayo dumikit sa Donald's Ingwa. Yan po ang kanyang main account sa YT. Ayan po, nananatili po tayong 4 na milyong viewers. Sa mga hindi pa nakakatamsak dyan, tamsak lang po tayo, huwag tayong mahiya. Iti Ruiz, musta naman host? Ayos lang ito, medyo napagod ako gawa ng alam mo naman ang buhay ng driver. Uunahin natin ang ating trabaho bago ang ating sarili. Ayan na ang ating isang batalyong Just Jill. Tamsak agad host, arat na. Salamat Just Jill at pinahirapan mo ako kahapon sa inyong mga katanungan at mga katagang hinalukay ko na buong isip ko, hindi ko pa rin nasagot. Kahapon talagang nag-isip ako, pinag-isip mo kahapon lahat ng salita, inisip ko na, ngunit sapagkat datapot hindi talaga pumasok. Tamsakdan, salamat iti Els Ingwa, salamat sa iyo madam, at sana lagi kayong okay ng iyong may bahay at ng iyong mga anak. Salamat sa pagbisita. Naway tayo'y magkita-kita sa tamang panahon. Iti Ruiz Vlog, puntahan kita. Pabalik na lang sa Donald's Ingwa. Ayan, Iti Ruiz, si Donald's Ingwa ang iyong dapat balikan. Hello po sa lahat, sabi ni Iti Ruiz. Ayan. Just Jail, BG lang, baka may kalaban. Naka-LS ka ba ngayon na Just Jail? Ako medyo late na ako nag-umpisa gawa ng yung 2 kabayo ko, inuna ko muna. OTW na. Ayan, nag-OTW daw si Kuan. Mamaya pa host, ayan. Sakto yan. Pagkatapos ko dito, lipat ako sa iyo mamaya. Mainit kasi dito kasi kulong. BG lang kayo dyan. Yung mga hindi nyo pakilala, bisitahin nyo. Baka sakaling hindi nyo pa sila kilala, magpakilala kayo sa isa't isa. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw, sa dilaw na buwan, ang iyong
Leticia Ike, Pauchi, kinumpleto ko. Ang bahay mo, pakisukli na lang. Salamat. Els Ingwa po, iwan na lang ng bakas, di kita mahanap. Madam, hindi ka daw mahanap ni ang Donels Ingwa po ang iyong hanapin, Iti Ruiz. Kung hindi mo mahanap si Els Ingwa, yun ang ano niya. Boss Gilbert, salamat sa iyong pagdalo. Shout out Boss Boy Bicol. Salamat Sir Gilbert. Shout out din sa iyo, boss. Sino puntahan ko host? Si Donels Ingwa. Yung Els Ingwa, Donels Vlog pala, Donels Vlog. Yung bahay ng ni Els Ingwa, Donels Vlog. Yun ang i-search mo sa YT. Yun ang main account niya. Yung Els Ingwa, ano niya lang yun, ang tawag dito, alagad niya lang, ninja kung tawagin. Kaya hindi mo makikita talaga yun. Ni Boss Els Ingwa, asawa ka ni Boss Ingwa. Yon, may bahay ni Boss Ingwa yan. Ay, ni Boss Ingwa. Tama, ni Boss Ingwa. May bahay ni DJ Ingwa yan. Siya ang butihing may bahay ni DJ Ingwa. Magbumuyosik ako at kakantang ko kayo. Yes po. Ayan ang may bahay ni DJ Ingwa. At yung minsan pag napasyal dito yung Choi Ingwa, yan ang kanyang panganay. All support kay boss, kay Master kay Mister mo, ayan, oo. Full supportive yan, legit yan si Boss Gilbert. Just Gelda na sa house mo, kompleto na Ricardo, pakibalik na lang. Salamat, sabi ni Madam Leticia. Si Madam Leticia ang nagsasabi. Guys, padikit, sabi ni Els Ingwa. Napadaan sa sabungan, mga nagsisigawan, nung aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ay ihulog ko sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatamayan, nagsimulang salpukan. Manok na pula, biglang tinamaan, nagewang-gewang. Sa isang iglap lang ako'y kinabahan, hindi nakatayo, patay na puruhan. Ang pirang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Yon! Komersyal, Alen. Kumusta ka, aking minamahal? Ang aking may bahay ay gising na. Ayan si Monalyn Rimulacio.
Galing mo, boss. Ha, tayo'y commercial para hindi naman kayo dyan malibang naman kayo. Guys, padikit, sabi ni RJ Temploniebo. Ayan, si boss Temploniebo. Wow, ang galing naman, kuya. Practice lamang. Leticia, smaller pang dalawa, siyam at apat mo ako, pakisukli na lang ng pakisukli na lang, salamat, sabi ni Madam Leticia Katyang. RJ Templonuevo, hello. Boss Gilbert, support nyo yung isa kong yung bid niya para marami na maka-appreciate. Third batch po ng pamimigay ng tulong pampunta ng bahay ko. Ayun. Salamat, Boss Gilbert, sa iyong napakalaking puso na iyong kahit papano, kahit tayo'y ganitong sitwasyon, nagagawa mo pang mamahagi sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Naway pagpalain ka ng ating Panginoon sa iyong ginagawa at more blessings to come for you. Boss Gilbert Explorer Vlog, suportahan natin ang kanyang pelikula. At tayo'y kantahan dito. Kahit mahirap lang tayo, boss. Ayun, tama. Kahit mahirap tayo, hindi hadlang yon para tumulong sa kapwa. At kung mayroong pagkakataon, tayo'y tumulong. At ako'y anong tawag dito? Ako'y pabor sa iyong ginagawa, Boss Gilbert. May fourth batch po kami niyan, Idol Boss Boy. Ayan mga guys, si Boss Gilbert, napakalaki ng puso na yan. Naway maging bahagi ang aking bahay sa iyong pamimigay. At mga guys, kung sino man ang nandito sa bahay na ito, naway suportan natin si Boss Gilbert Explorer Vlogs sa kanyang mithiin na makatulong sa kapwa nating Pilipino, kapwa nating kababayang nangangailangan ng tulong. Guys, big shout out sa iyo at pasasalamat, Boss Gilbert Explorer Vlog. Sana pagpalaing ka ni Lord sa iyong ginagawa at laging ilagay sa iyong puso ang pagtulong at pagmamahal sa kapwa natin Pilipino. Salamat po, Boss Gilbert. At kahit sa anong paraan, kahit ikay katulad namin na maliit na mga vloggers, ikay nakakatulong sa mga kapwa nating nangangailangan ng tulong. Salamat po, Boss Gilbert. Coming soon next week po, frontliners naman, suportahan namin. Ayun, boss, mag-iingat lang po kayo sa iyong mga lakad at iba yung pag-iingat. At alam mo naman ang sitwasyon natin ngayon. Kailangan kompleto ka ng mga perinalyas dyan. At kung lalabas ka, kailangan kompleto. At laging iniisipin natin ang ating sarili para naman mapagpatuloy natin ang iyong ginagawa. Salamat sa inyong Boss Gilbert, sa mga tumutulong sa iyo, sa mga nag-aantabay sa iyo. Salamat sa lahat. At naway bigyan ka ng maraming blessing ng ating Panginoon para makatulong ka sa lahat ng nangangailangan. Maraming salamat, Boss Gilbert. I love you. Ayan, shout out sa aking mga anak. Uunahin ko ng aking bunso na makulit, si Bibi James, si Maria Jesusa,
si Dadang at si JM, ang aking mga anak. Naway kayo'y maging masunurin sa inyong nanay at para hindi na yan mag-diet. At especially, greetings from me for you, my beloved wife. I love you very much for your support. And for bahala ka na, yun na yun. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo at huwag tayong mag-aatubiling magtamsak sa aking bahay. Tamsak-tamsak lang po tayo. Ayan. Ano ba ang magandang ano rito? Meron akong hinahanap dito yung team song naming magkapatid. Maraming thank you boss sa pag-share at pag-shout out. God bless. God bless us all at sa lahat ng mga tao na tumutulong. Isang malaking karangalan na napasama ako sa team nyo. I love you guys. Walang problema. Welcome na welcome ka, Boss Gilbert, sa aming grupo. At yun naman ang mitiin natin. Kahit saan ka pumunta, kung yan ang hangarin mo, talagang i-welcome ka nila. The Monster, hello sa'yo. At nagtataka ako bakit ang video ko masyadong whitey. Ayan, Boss Gilbert, huwag niyong kalilimutan magpasalamat ka rin sa ating mahal na Panginoon dahil binigyan kanya ng napakabuting puso at sa dami ng tao nabigyan ka ng ganon na malawak ang pangunawa sa mga ating kababayang napakahirap at nagawa mong mamigay kahit ikay isang katulad namin na medyo mababang rin na dinadaanan din ang paghihirap. Naway yumaman ka sa iyong kabutihan. Hindi ka man yumaman sa pinansyal, yumaman ka sa ginagawa mo at sa pagtulong sa kapwa. Yun ang importante doon, Boss Gilbert. Salamat sa iyo. Els Ingwa, Boss Gilbert, tapos nako sa bahay mo. Bahay mo po, ayan. Tapos na daw sa bahay mo, Boss Gilbert. Balikan mo, Boss Gilbert, si Donald's Vlog. Yun ang main account niya ni Madam Ingwa. May team song kami na ng aking anak na yan. Excuse me po. Excuse me po. Huwag kayong mag-away na. Sige po, tayo okay po, boss. Salamat. Pupunta ako sa iyo
Ma'am Ingwa, Donels Vlog po, Boss Gilbert ang iyong balikan ha. Naisi, ayan. Naisi yan, mga nandyan, may mga ano tayo, may mga tao tayo dyan. At tayong ano, bisitahin mo yung mga yan. Kakantahan ko kayo mga guys. Kung nabuboring kayo. Hello Pogi Host, musta? Ayos lang, Technofire. Sige, magdikitan lang kayo dyan. Ngayon ka lang, bakit ngayon kung kailan nang aking puso'y mayroon ng laman? Sana'y nalaman ko na darating ka sa buhay ko, di sana'y naghintay ako. Ikaw sana ang aking yakap-yakap, ang iyong kamay lagi ang aking hawak, at hindi kanya, bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko, pilit binubuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba'y dapat ko nalimutin? Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang? Ayos! Magandang umaga po, mga kaantabay dito sa aking bayot. Dapat kay DJ kantayan host. Ayan, gisingin mo para marinig niya. Okay, friend, balik ko din sa'yo barya ko. Ayan, sabi ni Mama Nancy. Jensen Vlog, good morning kuya. Ayan, good morning din po sa'yo, Jensen Vlog. Narinig mo ba ang aking commercial sa aking ano? Ay, pangharana yan. Ayan, para hindi kayo nabuboring, kayo ikakanta-kantaan ko. At ayan, sige lang, magmahalan tayo rito. At sana maaliw ko kayo sa inyong pag-aantabay sa aking bahay. Salamat sa mga suporta. At kayo po ay welcome sa aking bahay. Ang aking bunso ay nanonood daw, sabi ng aking mga anak. Nangungulit daw siya. Buwan. Ayan, sige. Hanapin ko yung buwan. Buwan. Kinanta ko na yun eh. Paano? Kinanta ko na yung buwan, di ba? Ito muna. Ano lang, mga kalakalahati lang. Sige lang, magdikitan lang kayo, madam.
Mamaya ang iyong request, ang buwan, susubukan ko ulit. Ayan mga guys, sa buhay natin mayroong isang mamahalin, sasambahin. Sa buhay natin mayroong isang bukod tangi sa lahat, at iibigin ng tapat, ngunit sa di sinasadyang pagkakataon, at para bang ika'y nilalaro ng panahon, may ibang makikilala, at sa unang pagkikita may tunay na pag-ibig na madarama. Yes! Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y malaya pa, at hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. Ayan mga guys. Ayan po. Medyo kumukomersyal po para tayo maaliw sa ating ano. Kung hindi nyo naman gusto ang aking kanta, i-stop na natin ito. Ayan guys, may request po si ating kaibigan, si Jensen Vlog, ang buwan daw, maya-maya at ating susubukan iyan. Nag-request din ng aking anak, buwan daw. Ayan anak, kakantay ko ang buwan para sa'yo. Paborito mo rin kasi ang buwan eh. Buwan daw, sabi ng aking anak. Sabi ng aking Dayan 101, kumusta po? Kaakyat ulit, going sleep. Ayan, hindi ka pa natutulog. Tapos na ba yung live mo? Hindi ko na inano yung live mo eh. Dahil natapos na ako. Ayan. Sa mga hindi mo pakikilala. Ayan. Sa mga nandyan. Nakantabay. Ayan. Para sa Kijinson Vlog at sa aking bunso. Kaya ko kaya ito. Sa mga manonood, tayo nang magkantaan. Ayan. Manood lang po tayo. Manatiling nandyan. Magtamsak yung hindi pa nakakatamsak dyan. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na. Parang malayo yung lyrics ko ah. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan,
Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Woo! Hay anak, ayaw kong mabuhay ng malungkot. Ikaw ang nagpapasaya at makakasama hanggang sa pagtanda. Woo! Halina tayo'y humiga sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Yee! Hello po mga guys! Kumusta kayo dyan? Sana kayo'y naaliw. Yeah! The monster! Nicey Smur! Hello sa inyong lahat. Shout out, Dayan! Alright! Galing ni Kuya! Yan, tsamba-tsamba lang yan. Para maliw naman tayo, maiba naman. Yeah! Ang iyong ganda'y umaabot sa buwan. Ang tibak ng puso'y rinig sa kalawakan at bumabalik dito sa akin. Ikaw lang ang mahal, ikaw lang ang mamahalin. Pakinggan ang puso, damdamin, damdamin ang aking damdamin. Yeah, ito na. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Yay! Salamat! Salamat po. Ayan anak ha. Pinagbigyan kita at si Ma'am Jensen Vlog. Ayan po ang inyong request. At kahit nagkabitin-bitin po ang aking lalamunan, hello po sa lahat, sabi ni Madam Donels Vlog. Ayan po mga guys. Patuloy po tayong nandito. Salamat sa mga nanonood sa aking pelikula. Nauhaw ako. Galing pala kumanta ni Kuya. Ano lang yan? Pag nasa naghuhugas ako ng sakyan, saka ko ginagawa yan. Pang dito lang yan. Pang ano, nahiya nga ako baka mamaya nandyan yung bus ko sa labas, baka bigla akong excuse me po. Ayan mga guys, tamsak naman. At kung nakatamsak na kayo, magpakilala kayo sa isa't isa. Sana po ay inyong nagustuhan ang request ng aking mga kaibigan at ang aking anak. Salamat po sa inyong lahat. Pauchi, ang galing mo talaga boss. Salamat.
Ano lang yan? Ah, tuloy-tuloy po tayo. Tuloy-tuloy po tayo. Ayan. Ayan po, mga guys. Attention, the team. Naku, minute na yata yung ano ko. Mga guys, uminit na yung cellphone ko. Mainit na nga masyado. Ko, paano ba ito? Mainit na yung ano ko. Uminit yung cellphone ko. Oh, super. Guys, magbabalik ako at anuin ko muna itong ano ko. Medyo uminit yung cellphone ko. Lilipat ko dito sa isang ano. Lipat ko dito sa kabila. Mainit na masyado. Subukan ko ilipat dito sa kabila. Sana may load itong kabila. Paano ba kaya ilipat ito? Alam niyo ba guys, paglipat nito? So, minute na yung isang cellphone ko eh. Na ano yata? Nasobrahan sa kasisigaw ko siguro. Subukan ko ilipat dito sa kabila guys ha. Kasi minute yung ano ko guys. Sinsya na kayo. Minute yung aking temperature ng aking ano. Ng aking isang cellphone. Mahirap. Mahirap pagka hindi laptop. Baka naman, may mga ano dyan, maawain. maawain na magbibigay ng mag-i-sponsor. Mag-i-sponsor sa laptop. Guys, ililipat ko lang sa ano ha.
Ayan, patayin ko na to. In ko na ito ha, guys. Dito tayo sa kabila.